watching. Hello guys, thank you for watching. Thank you po. Wala lang, nag-model lang ako, nag-makeup lang ako. Trip ko lang po mag-makeup. Papakita ko lang po, ganun lang po ako kasi yung mag-makeup, di marunong. Hindi po ako marunong, ganun lang po, kasimple, actually wala po akong pupuntahan. Ano lang, nag-model lang po ako kasi hindi ako makatulog. Pinakita ko lang. Ganun lang po ang pag-makeup ko. Simple lang po. Hi! Thank you! Well, shout out dyan sa Pinas. Hello. Shout out dyan sa inyo sa Pinas. Bye-bye! Sleep na kayo. Hindi pa ako inaantok dito pa ako. Enjoy ko pa tong makeup ko. Charot. Kumusta kayo lahat dyan sa Pinas? Hello! Shout out! Lalo na dyan sa Ilocos Sur, sa Santa Maria Ilocos Sur, Sontri, hello! Shout out sa inyo lahat. Bye! Thank you for watching. Bye-bye! Bye-bye! Tinanggal ko na. Ang kapal ng makeup, ma.